we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lara's Secret File. Si Lara na nakipag-divorce sa kanyang asawa na si Demo. Si Demo na parang demonyo. Dahil malupet ang sinapit niya sa piling ni Demo, hindi man lang siya na-appreciate, di siya pinapakinggan. At nung dinala siya sa pamilya o side ni Demo, inalipusta pa siya. Ang tingin sa lahing Pinay o Pinoy ay katulong. Kakalungkot, no? Anyway, buti na lang ngayon, pinakinggan ng Panginoon ang kanyang panalangin na sana makatagpo siya ng posibleng maging partner na tatratuhin siya ng tama at hindi lang isa yung ibinigay sa kanya kundi dalawa. Hindi ko sure kung nakapili na siya doon sa dalawa, kung si Wolf o yung isang gold guy. Nagbibigay ng ginto sa kanya, pinalamanan niya lang ng peanut butter yung tinapay, tapos kinabukasan may set of diamonds na siya. Sana all, baka pwedeng ganon. Ang dami ko ng pinalaman, tapos wala pa lang ako set of diamonds. So dalawa yung pinagpipilian niya, pero mukhang si Wolf yung napupusuan niya kasi yun yung mga sinendang pictures yung magkasama sila na hindi ko na po ipinakita online sa lahat ng mga nanonood ngayon kasi nga for our Secret File Sender privacy and protection. Alright? So ngayon po pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions and violent reactions. Eto po ang sabi ni Lance Nogi Boy. Uy, Lance Nogi Boy, take it away. Sabi niya rito ay, bakit mahilig sa Arabo ang SF sender? Dapat try niya rin umibig sa mga Pinoy or ibang lahi kasi wala na siyang swerte sa Arabo. Kung ano yung dati, ganun din yung pangalawa. Nag-iisang behavior lang yung mga yan. Baka mata pobre lang din yan. Hello po sa ating lahat. Love you, DJ Rocky from Lance Nogi Boy. Hoy, wag naman nating i-generalize. Gusto mo ba sabihin sa'yo, Lance Nogi Boy, na mamimera ka lang. Gusto mo yun? Kasi kalbo ka. Yung ganon. Hindi porke kalbo, ibig sabihin, maloko na. Yung ganon. Sana wag po nating husgahan ang lahat ng taong ganun yung lahi. Dahil may kanya-kanya po silang personalidad at values. Anyway, ito naman sabi kay Suke Sato. Lakas mo naman kay Lord, isipin mo tinapay lang hiniling mo pero binigay sa'yo palaman na hotdog. I mean, dalawa pa. Prayer and wish reveal naman po. Baka sakaling matupad din ang hiling ko na makuha ko ang nagbabasa nito. Charot with Harot. Ay! Depende. Charot with Harot. Pag binigyan ako ng mga diamonds. Kidding aside, yun ang know your worth na sinasabi nila. Ingat na lang talaga sa tipong mapapakazy tandingan ka kung sino ang pipiliin ko, mahal ko, or mahal ako. From Keisuke Arone Sato. Ayan. Thank you so much. Ito pa sabi ni Darwin Russell, buti na lang tamang tao na ang nakatagpo mo, Lara. I hope magtuloy-tuloy na yan. Ngayon, nakarma si Demo sa ginawa niya sa'yo. Buti na lang single pa ako. Kung hindi, magkakajowa na ako yung maganda at mabait tulad ni DJ Rocky. Wow. Ito pa sabi ni Mayumi. Good afternoon. Lapitin si Lara ng mga my wild name. Demo at Wolf. Charot with Harot. Sana ganun lang kadali ang divorce sa Pinas. Sasabihin mo lang 3 beses na I divorce you, then okay na. Parang walang kahirap-hirap. Actually, new learning ko to Hindi ako sure kung talagang ganun. Pero legit ba yun? Para sa mga Muslim nating mga kabisyo na nakikinig ngayon, pwede bang i-message nyo ko kung legit yun? Na pwede kayong mag-divorce, lalong-lalo na kung sasabihin lang nung lalaki sa'yo na I divorce you, I divorce you, I divorce you ng 3 beses. So, sabi niya pa dito, congrats Lara dahil finally free ka na kay Demo.
doon sa demonyong lalaking yon. Sana mabait itong si Wolf talaga. Bakit to namigay ako ng tinapay na may peanut butter, walang diamanteng kapalit na dumating? Mapapasana all ka na lang talaga kay Lara. Again, congrats Lara dahil strong independent woman ka. At sana tuloy-tuloy na yang kaligayahang nasumpungan mo kay Wolf. God bless from my Yumi. Thank you so much. Hi po kay John Belvilla Rosa Gia Robles. Salamat sa mga taong nagpapasaya. Kaya pahalagahan ang mga taong nagpapahalaga sa iyo. Uy. Thank you. Ito pa sabi ni Bernard Laureas. Nakakakaksal ni si Lara. Feeling ko talaga nasa pension mo pa tayo dun sa part kaya mo. Okay ba yung signal natin, Bernard Laureas? Anyway, eto naman sabi ni... At si Kendo check natin tong kay Gabrielita. Baka mamaya pension mo ni si Lara. Magkataon. Hindi mo saan. DJ Rocky, pa-shoutout ako mamaya sa yung Lab Radio Manila ha. Pa-shoutout ako, pa-shoutout lang. May bayad po. Pa-shoutout, please. Charles Sancho says, iwas ka na lang. Ha, mamaya pa naman. Sa mga pa-shoutout ako, pa-shoutout. Ha, shoutout. Mambobola sa'yo kasi bubulahin talaga kasi. Sa chat. Ang ganda mo. Sana hindi na ka nga gawing papalipas oras. Ganda-ganda mo. Crush talaga kita. No ito jokes. Pa sabi ni Marvin Marcotisa. Kaya i-shoutout mo na ako mamaya sa Lab Radio sabi Manila. Sabi nila, lagi ka dapat tumingin sa kung gaano kahalaga sa iyo ang isang tao. Hopefully, that guy is really your forever. Pabati po sa tropang secret kay August Rush na may kanta sa'yo. And AFPM by and family, especially kay Bianca Faye Velasquez. Hi din po kay Jomer Palulim at sa lahat ng mga nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Alam nyo po, na-amaze ako dito sa katatagan ng ating secret file sender. Hindi lahat kayang gawin yung ginawa ng secret file sender natin. Yung tumanggap ng tumanggap. ng gold. Diba? May mga ganun na ibang babae na parang ma-pride. Ay, hindi ko tatanggapin to mga gold na ito kasi baka mamaya may hinintot ng kapalit sa akin. Alam mo yung mag-a-assume ka na ng mga kung ano-anong worst side of the person. Pero hindi, tumanggap ka ng gold mula sa manliligaw mo. Tapos, nag-entertain ka pa ng iba na si Wolf. Oh. Lupit mo rin. So, yan yung tinatawag nating freedom. Kalayaan. Na merong kapayapaan. And I hope, ma-discern mo kung sino talaga sa dalawa yung pipiliin mo. When we say discernment, this is not just choosing what you think is best for you. Yung discernment po ay malalim pa o mas malalim pa sa kahulugan ng pagpili ng tama. Yung discernment may kasama yung paghingi ng gabay mula sa Panginoon. At meron din po yung kasabay na pagkatuto doon sa mga nakaraan mo. So sana ma-discern mo kung sino doon sa dalawa yung nararapat at gusto mong makasama na habang buhay. Hindi ka na bumabata, of course. Gusto mo rin na magkaroon siguro ng pamilya. I don't know. Kung gugustuhin mo man, okay. Kung hindi mo man gustuhin, okay. Pero yung pagpili talaga ng tamang tao para maging kapareha mo sa habang buhay, yun yung pinakamalupit at mahirap at pinaka-importante na desisyong gagawin mo sa buong buhay mo. Nakuryente ka na dun sa una. Yung demo malilimutan. Dahil sa pagiging unappreciative niya, dahil sa sabi mo nga pagiging narcissist, dahil sa pagiging masama ugali, self-centered na itong taong to. At yung pamilya niya,
Sabi nga, you marry someone, you marry the whole family. Kaya swertihan din kapag sobrang mababait din yung mga kapamilya ng napangasawa mo. Kasi hindi lahat mababait yung kapamilya. Yung iba, sila pa yung hahatak sa'yo pababa. Yung akala mo kakampi ka nila pero hindi pala. Although, inisip ko rin, nagkulang ka ba? Sumobra ka ba? Pero hindi. You've already given up everything. At anong ginawa ni Demo? You've given this person a lot of chances, and anong ginawa niya? Wala rin. So time to really move forward and enjoy this moment of your life na single ka, na nakakakilala ka ng mga lalaki, na binibigyan ka ng mga kung ano-ano, na pinapalamanan mo lang ng peanut butter yung tinapay, binigyan ka na ng set ng diamonds. Yung buong pamilya mo may gold na kakapadala sa'yo ng manliligaw mo. Diba, ang sarap sa feeling na makatanggap ka ng makatanggap. Parang ito yung sinasabi nila sa TikTok na feminine energy. Ano mo yun? Yung parang feminine energy, you are on your feminine energy. So, hayaan mo na yung lalaki, nandun siya sa masculine energy niya, na nandun siya sa giving and giving. Ikaw yung parang receiving ng receiving. Pero sa buhay mag-asawa, I know I'm not the best person to say this. Nakikita ko to sa magulang ko. Okay? So, yun na lang yung disclaimer ko. Pero sa buhay mag-asawa, sa napansin ko lang, give and take naman siya. And one thing na napaka-importante ay yung makapagpasalamat ka sa effort na ibinibigay ng kapareha mo o ng partner mo, kahit gaano pa yan kalaki o kahit gaano pa yan kaliit. Small and big things. Sa bawat binigay, ipinadama, sinabi ng tao sa iyo na alam mong nanggaling sa pagmamahal, pasalamatan mo. Kaya lang naman mapapagod yung tao, lalo kapag kapag hindi siya na-appreciate. Okay lang yung wala ng balik Pero yung hindi ka mapahalagahan, yung hindi ka mabigyan ng importansya, yung hindi man lang makapagsabi ng salamat, ha? Thank you. Hirap na hirap. Yun. Mauubos ka talaga dun. So, punta po tayo sa mga taong appreciative. Kasi pag pumunta tayo dun sa mga taong appreciative, magkakaroon po tayo ng isang set of diamonds. Charot to darot. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga puwet malunggumapang sa kakal sa dahon. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lara's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!